Magandang Miyerkules ng umaga po sa inyo lahat. Muling sumasa inyo ang programang po Good Morning Minutes. Muli po, ito si Father Paul. Samahan niyo po kaming muli sa 2 minutes na pagninilay. Ngayong umaga po ito, maririnig natin ang mga halagad na may hiniling sa ating Panginoon. At sana po tayo rin hilingin natin ito ngayong araw na ito. Lord, teach us how to pray. Meron pong tatlong stages ng pagdarasal na nais ko ibahagi sa inyo ngayong umaga na ito. Yung una po, dito po lahat tayo nag-initiate, yung tinatawag na recited or formula prayers. Katulad po ng Our Father or Lord's Prayer na nilalaman po ng ating Ebanghelyo ngayon. Ngunit alam po rin natin, mararamdaman natin na hindi lang sapat, hindi po sapat na yung pagdarasal natin ay ayon lang doon sa ating mga na-memorize na formula prayers. Kailangan po natin iakyat sa susunod na stage. Ito po yung tinatawag na we meditate upon what we recite. Kailangan po yung mga lumalabas sa bibig natin out of memorized formula prayers ay kailangan din po natin maramdaman sa ating puso at maranasan sa ating buhay. Ito po ang huling stage ng pagdarasal na pwede po natin matawag na pinaka-importante. Kasi po dito sa stage na ito, maaari na po natin isamtabi yung mga recited o formula prayers. O kaya pwede po tayong masabi na it goes beyond yung pong pagpunta sa mga magagandang mga special na lugar upang magdasal. O kaya doon sa mga pag-attend sa mga special liturgical ceremonies, sinasabi po na itong stage na ito that God is here, not elsewhere. Mararanasan po natin siya sa ating kalooban at kung saan tayo naroon. Kaya po, sana po sa ating pagdarasal ay marating po natin itong karanasan na ito. Manarasan ang ating Diyos na buhay, na kumikilos at siyang tunay na dahilan ng ating pagkilos at ng ating buhay. Ito po si Father Paul na nag-iwan po ng isang magandang umaga. Magkita-kita po tayo muli bukas.